So what's up kids, have this experience and welcome back to my channel. So ngayon guys, andito kami sa San Miguel, Bohol. Ayan, ito kami sa San Miguel, Bohol guys, kasi pinapaayos yung sakayan namin guys. Ayan, pinapaayos namin guys kasi yung kadina is nasira. So ayun kami sa San Miguel, pupunta kami sa Danao, Bohol Adventure Park. Ayan, kasama ko si Nato Adventure, yung may-ari ng. So ayan guys, ayan, inaayos na ni Kuya. Ayan, inaayos na ni Kuya yung sakayan namin. So kasama ko si Renato Adventure. Please don't forget to subscribe also kay Renato Adventure guys. Ayan. So nandito tayo sa kanilang shop. Iwan ko anong shop, tawag ng shop. So ayan, inaayos na ni Kuya yung sakayan namin. Ayan, maraming salamat Kuya. So ayan, let's check. So ayan guys, inaayos na yung sakayan namin. Tapos guys, ito yung lugar ng San Miguel, Bohol. Ayan, ito. So kaya makita ko sa inyo guys yung view ng San Miguel, Bohol. Ayan. So let's go. Ayan, nakita niyo guys sa San Miguel, Bohol. Ayan, sobrang init dito guys. Ayan, nandun yung driver namin. Taran! Yung driver namin. Renato Adventurer. Ayan guys, subscribe natin si Renato Adventurer guys sa kanyang nandun sa description natin guys sa ibaba. Please subscribe Renato Adventurer guys. Ito yung kaibigan ko guys. Siya mismo ang sumpay sa kinabuhi. Kasi kung wala siya, wala kaming video ngayon. So
parang hindi na ako ata dito na ako magtatapos guys kasi magbabiyahe na kayo maya-maya. So maraming salamat and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. And this is Renz Junior Show. Andito tayo sa San Miguel, Bohol. So watch next my vlog guys, Danao Bohol Park. Pupunta kami doon bukas ng umaga ata guys mag-vlog kami doon kay Renata Adventure. So watch guys another vlog bukas. So bye bye.